the Barangay Siapar and the Barangay Awag of Island of Anda, Pangasinan. Matatagpuan lang po dito sa western part of Pangasinan. So ito po yung tinatawag na Nara Island of Siapar. Okay, pero yung Siapar na mismong main ng barangay ay it's about 5 to 10 minutes travel po kami by the bangka. So shout out kay Kagawad Ponso Villanos na aking partner at ang aming nagna-navigate ng bangkang ito. Walang iba kundi ang SK chairperson ng Siapar na walang iba kundi si Chairman Marzo. Yan. So yan ang isla na wala namang nakatira pero magandang pagmasdan. At makikita nyo po yung mga maraming bahay-bahay sa gitna ng dagat. Yan po ay ang mga nagbabantay at nagpapakain ng mga naka-cage na mga bangus. So ang tawag dyan ay fish cage. Yan po. So dadaan po kami dito between the two islands. Yan po ang daanan. At mabubungad naman natin ang isang bahay or parang private private resort ng isang taga rito. Siyempre ayan, kanyang resort, kanyang bahay. So parang napakasimpleng tanawin, napakatahimik pero napakaganda na tanawin. Ito po. So nakalakpas na kami dito sa pagitan ng dalawang isla at mabubungat na naman ang dalawang isla. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan ng isla na yan. Okay, so nandyan naman din ang mga fish cages ng mga bangus. Yan. Isang bahay, isang fish cage. Yan po ang isa sa mga pangkabuhayan ng mga tao rito. Yan. At hopefully ay maka-timing kami ng mag-harvest para lang sa gayon ay kusa kaming mabigyan ng bangus at makalibre kami ng budget para sa pangulam. Baka naman dyan mga kaibigan. So ito po ang itsura ng fish cage pag ating lalapitan or malapit sa view. Yan. Nakaabang na yung fish para mamayang hapon siguro. So ang makikita nyong isla ay ang isla ng Barangay Siapar. Yan, diyan kami pupunta. At yon, another barangay din, isla rin yan. Ayan po ang mga tanawin dito sa aming paglalakbay at buhay referee. Buhay referee po. Diyan nyo po makikita na kahit kami po'y tumawid ng dagat, maglakbay ng malayo, maibigay lang po ang patas at dekalidad na serbisyo sa larong basketball. Kaya sana ay panatilihin ang hiling lang namin ay panatilihin at magbigay respeto naman sa aming mga basketball referee officials kasama ang aming mga table officials. Naway alisin na natin ang mga suspecha na may mga luto, may mga game fixing, may mga binapaguran. Although may mga siguro ganong sitwasyon pero hindi ko nilalahat. May mga
inaagahan ko po na kami po ay neutral, fair at clean na basketball ang aming hatid sa ating mga basketball aficionados. So yan po muna ang ating may update sa Armenio Reyes YouTube channel, Armenio Reyes TikTok account at Facebook page. At naway nagustuhan nyo